So, good evening Luzon, Visayas, and Mindanao again. Welcome sa atuang channel. No? And kumusta man mga kaibigan ng atong guides and hearing combinations na gihatag, previews mga kaibigan. So, karon no sa mga nag-comment no, sa mga nag-chat no, ano saan na daw o kumusta na daw ang atuang monthly angle guide no? Asa na daw ato ang monthly angle guide sa mga nangita mga kaibigan no? Solid subscribers mo na pod ni ang ato ang Smartress or 3D Lotto Traditional monthly angle guide no. So dara ang yung gipangita na yung gi-comment no. So dara na mo ni ato ang um, monthly no para sa buwan sa February. So kini mga kaibigan no, same gihapon no, same procedure pa rin paano 'to gamitin mga kaibigan at paano i-apply at saka yung mga elimination dito sa angle guide natin no. So wala pa rin nagbago, same pa rin yung procedure, paano yung kailan ka papasok dito, kailan ka kumuha ng possible combinations and sa eliminations mga kaibigan. Okay? So konti lang yung konti lang po yung na lagay natin dito na mga digit no, number no. So konti lang po yung nalagay natin kasi yung lahat ng resulta sa previous month ay halos magkapareho lang mga kaibigan at saka tugma no, magkatugma, halos lahat tugma lahat mga kaibigan. Kaya sa guide nito meron tayong konting numero no na binago para sa buwan sa February mga kaibigan. Okay? So by the way atong result di ay ganina no, 2 p.m. is 3, 2, 1. TBT guide, kuha sa TBT guide mga kaibigan. 3, 2, 1. And then 6, 5, 5. Sakto siya no, 6, 5, 5. Kaya nag-eskalera naman sa diri sa mga 2 p.m. Possible sa 5 p.m. doble siya. Pero wala ni sakay ang atong TBT guide. Ang atong TBT guide ganina or T-guide is 2 and 1. 2 and 1 mga kaibigan kini. So 9 p.m. is 4, 1, 2. So 4, 1, 2 na gyapon si 1 and 2 ang atong T-guide no. So nindot kayo mga kaibigan katong atoang pizza guide or T-guide, TT guide mga kaibigan kung inyo itong i-apply mga kaibigan sa pagkuha sa combinations. Okay? So, gamit kita niyo mga kaibigan sa mga kamauna, no? Sa mga marunong gumamit nung tutorial natin na TBT guide, no? Continue lang po yun. Mga kaibigan, no? Importante po yun, lalo na kung ikaw ay mahilig tumaya sa 3D game, mga kaibigan. Okay? So, again, bago kayo papasok dito sa ating angle guide, dapat may pairing number kayo mga kaibigan, no? Para di kayo malito saan kayo pwede pipwesto dito sa angle guide natin, no? Pagka meron na kayong pairing number, punta kayo sa previous result, no? Atong example kining 9 p.m. kining 412, no? So, yung nanatay pairing number mga kaibigan, no? Adto ta sa pinaka last resulta o may lain dia ang 9 p.m. draw taga adlaw no, usa ka mosulod ani mga kaibigan. So 412, hanapin mo dito si 412, 412. So nata diri 412 mga kaibigan, for example lang, tsaka hanap pa ka ng iba mga kaibigan no. So 412. So si 412 mga kaibigan no, for example kini atong nakuha na 412 no, darita makuha og
tawag ini combinations mga kaibigan, no? So muna ni siya imong guide ring dapita, okay? So diha na ka makuha og mga combinations mga kaibigan. So karon ang pangutana, unsa man ato pagkuha combinations, no? Actually mga kaibigan, kung nakay budget lang gyud, no, pwede kang makuha diri na side, no? For 1 to daagan ka og usa o duha mga kaibigan, no? For example 1 2, so diri nga kini nga last, kini nga side mga kaibigan, no? Kini bidan nimong kuhaan og combinations, no? Pero kung wala kay budget mga kaibigan, ay advice yung mga kaibigan, gamita ang ato ang gitudlo na tutorial katong activity guide, no? Pairing guide usa ka mosulod diri mga kaibigan, no? For example kining 4 1 to, for example lang para ugma, 4 1 2. So si 4 1 2 mga kaibigan, ato ang previous result. So ato ning kuhang pairing number gamit ang atuang TBT guide, no? So 4 1 and 2. So gamiton ako ugma mga kaibigan is 2, I mean since 2 PM ta, no? And then pizza uno ugma, no? Ako gamiton si 2. So muning pairing na ako nakuha 4 to 1 2 and naidoble na 2. So muna siya mga kaibigan, since tawag ni 2 PM man atong duha ugma, 2 PM. Okay, first to 2 PM, no? So pag 5 PM lahi na po na tong gamiton mga kaibigan, no? So 5 PM. So dapat kay balusan mo unsaon paggamit o paano ang paggamit ng syndicate and mirror number mga kaibigan. So for example na nakay pairing, no? So nakay 4 to 1 to and to 2, no? So 9 PM last previous result 4 1 2. So atong ning isulod si 4 2, no? 4 2. So natay makuha mga kaibigan na 4 2, no? So 4 2 1, 4 2 3, 4 2 6, 4 2 0. Daghan ta mga kaibigan, no? So kana kung nakay budget pwede na nimong kuha mga kaibigan, pero kung budgeted ka, i-apply ato ang eliminations mga kaibigan, since 2 PM ta ang syndicate sa 4 1 2 atong kwaon, no? So syndicate ni 4 1 2 mo yato ikatulo na combination. So ang syndicate ni 4 1 2 mga kaibigan, since 2 PM na, atong syndicate ni 4 1 2 is 7 0 and 5. Okay? 7 0 and 5 ang syndicate ni 4 1 2 mga kaibigan. So karon mo ni atong buhaton 4 2 7 4 2 0 4 2 5, no? Ito pangitawon si 4 2 7 na ba mga kaibigan, no? 4 2 7. Ang 4 2 6 lied siya pili sa atuang defend, no? So wala si 7, eliminate natin si 7 mga kaibigan. So na po ato ni 4 2 0. Okay? 4 2 0, so natay usa combinations 4 2 0 mga kaibigan. Kaduha 4 2 5. So 4 2 5, 4 2 5 wala gihapon, eliminate. And the next is 1 2. Okay? 1 2 7, so negative wa gyapon mga kaibigan. 1 2 0, so wala gyapon si 1 2 0. 1 2 1 2 5, so wala gyapon si 1 2 5. So wala diha mga kaibigan, no? Una na itong pagkuha sa eliminations mga kaibigan na. And last is 22. Kining pairing na 22. So 2 2 7, 2 2 0, 2 2 5 mga kaibigan. 2 2 7, 2 2 0 possible, 2 2 0 and 2 2 5, no? So sa eliminations mga kaibigan, imong makuha is kailang duha na combinations, no? 420 and 220. 420 and 220 mga kaibigan. So di ba gamay ka og nakuha na combinations, no? So at least mga kaibigan, no, natay assurance sa pagkuha pagtaya nato sa mga combinations mga kaibigan. Okay? So yun na ka simple, no mga kaibigan, no?
dapat kabalo ka unsay previous result kadto adto ka dito mag-base human bubuhat ka og pairing number, no, and then sulod ka diri sa atuang guide, and then apply nimo atong eliminations para makuha nimo ang combinations, possible combinations and hearing combinations, mga kaibigan. So ano lang simple atong guides diri, no. So again, same procedure wala na usab sa tuwang guides, mga kaibigan, ha. And then ang syndicate and mirror number asad ninyo kalimti, mga kaibigan, kay magamit sad na sa pag-apply ninyo, mga kaibigan. Okay? So again, no, sa wala pa rin naka-subscribe sa tong channel, please subscribe and i-hit yung notification bell kay wala na rin nag-upload, mga kaibigan, og mga hearing, no, I mean kini ang mga tutorial ko rin naghatag po ta og mga hearing numbers, mga kaibigan, no. So again, please subscribe and also, no, mga kaibigan, share sad mo, mga kaibigan, para sad natay daghan mataganong guides, mga kaibigan, labi na katong mga mahilig mo tayo og mga 3D game, kaibigan.